Sa video na ito guys, magluto tayo ng pork humba. Kahit na hindi siya pork adobo ang pagkakat niya kasi cut na daan. Ito nung nabili, hinahanap ko talaga tong pork at ngayon nahanap ko na siya. Magluluto tayo ngayon ng pork humba Bisaya. Bisaya version. At ito yung ating pork. Half kilo pork. May brown sugar, may garlic tayo, may onion, may black pepper, ground, may salt, vinegar, soy sauce. My own version sa Bisaya na humba. It's a long time na nag-crave talaga ako ng humba na to. Kaya ngayon gagawin na natin. Kaya let's start. Karon ato ng sugdan, ibutang nato ang ato ang karne. Ato kining patuksan. Kuhaan nato kini og mantika para dili kay siya tangbokong. Himuon na nato isang humba. Bisaya version to. Kunya atong dakrogan usa para mambukal na siya. Kunya ang iyang duga, mugawas ang iyang duga hangtod siya nga magmantika. Ito na siya ngayon mga my friend. Ang ating susunod na gagawin is magisa tayo ng mga panakot. Yun, gisa na natin ang ating garlic. Then natin ang ating pork. Uy, dira naluto na ang ato ang humba. Ako guys, mga my friend, hindi ko talaga masukat ang aking kaligayahan o ang akong kalipay nga nakakatlag na choco og humba. Kaya hindi na ko palagpason ang panahon karon ako gining imukbang ning akong humba. Tan-aw na ko pila kahiwa ang akong mahurot. Lami gayud ning humba na tubay na nimo wala mapilawi ba. Kaya ubanin ninyo ko sa ako ang pagmukbang niining ako ang pork humba Bisayan version. Binisaya kini nga humba.
sarili kaugalingon kong pag-agi sa paghumba. Yay! May humba na tayo guys. Andito na, nakalutok na ng humba si Ate Dugay at nakahanap talaga ako ng pork dito. Mahirap talaga hanapin ang pork lalo na pag ang lugar mo ay medyo siksik. Ano ba yung siksik? Sudlonon. Kaya ngayon nakapagpabili. Hindi pala ako ang bumili ng pork na to. Kundi nakapagpabili lang ako kasi parang kung sa baga pa yung buntis is nangala kung naglilihim. Kaya ito na yung nahanap na natin ang ating hinahanap na pork humba. Tagal ako hindi kumakain ng pork humba guys. Nasa mahigit 2 taon. Ay, naku, takang si Dugay nito. Sarap ang amoy, humba talaga siya. Kaya, dito lang ang partner natin sa ating humba. May ano tayo dito. Tingnan nyo yung rice ko, 3/4 layer lang ng aking niluluto na rice kanina. Huwag lang masyado sa rice. Kasi nakaubos na ako ng isang kaldero nung nakaraan kong mukbang. At meron tayo ditong orange. Meron tayong glass of 7-up. Kaya, start na tayo guys. Na tayo. Tamayan to ha. Walang kutsara-kutsara. Ayan. Lagyan natin ng sabaw ang ating kanin. At saka ito yung humba. Kutsarain natin. Baka hindi natin naubos to. Para hindi masira. Ay, naku, nahanap ko na talaga ang aking hinahanap. Lambot siya guys. Diretso na nguya. Diretso lunok pala. Walang nguya-nguya. Sarap. Ito oh. Guys, di ko inubos yung humba guys. Ay nalang eh, kuot-kuoton. Kuot-kuoton. Ay, nako. Isod sa ref ba? Nya, init-initon. Nako, inubos guys. Kay, ay nako, alam nyo na. Ang katakawan, kasalanan. Kaya, nakaubos lang ako ng 6 na hiwa na humba. Hindi naman gaano kalaki yung humba ko guys. So, maliit lang. Yun. At may panghimagas tayo dito na orange. At saka yung Sprite natin. Bin-up pala. Kapamilya lang po sila. Kaya, salamat guys sa inyong panonood at sa walang sawang pagsuporta, sa laging nagsuporta sa akin, at sa
mga hindi na nagasuporta sa akin, salamat pa rin na nagiging bahagi kayo ng aking buhay dito sa YT. Thank you once again and God bless us all. Bye bye.